Wala, hindi mo na yung masakay. Nanti ka. Nagdipusot kita. Lagi dako pa ito sa kiran to isa dito. Ako ito sa kailan na biro. Siguro kargado ba? Gaano pa ito pa is. Wala na mo di ka dito ba? Wala na. Be. Wala na. Hindi man takagi. Harap pag agis na ako mapapilit na makalusot. Oh, palusot lang ng pula. Yung may dako-dako. Natiko na gud ang iyaw ti ilo. Ano gina niya? Oh. Halibang sa labindo, sa laguba, sa lansangan. Huwag ka naman umuslan ng ganyan pagkalang sa ating mga pangalan. Sinabi siya. Si mama na oh. Ano na eh? Abri bitala. Abri kumakutang din siya. Abri ba? Hindi yung inasakyan nyo, Ara! Ako na yung inasakyan nyo? Do. Ay, muna! Masaka mo kami, kaina pa mo kami gaulat. Kaina pa Kaina kami pa mo kami gaulat. gaulat. Ada mo pa na? Ay, di po ga. Wala eh. Damo pa ganito sa taas? Tumultikap kayo na ka, laos to wala. Tong orange. Damo? Mulat na lang ko na eh. Oo, amo to, dako na ni mo, bugat ba? Gani? Oo, agay. Hindi makaya itulak, pati itong nagabutang mo. Hindi kaya. Okay na, okay na. Grabe si mama, mais na siya ba? Wala, nagtiko na iyang ako. Hindi na makaya ya. Ano ba na? Iulog niyang balasan ay. Bawasan, oh. Bawasan niya ng ano, no? Ano siya man, hindi niya kaya naman. Primera, kaya niya dapat na eh. Kasi nung nakaboylog, no? Kasi nagpundo sa may sugata siya. Angkas mo ba? Yun eh. Dapat hindi siya ang hindi siya nagbigay. Ang gabahada dahil na nung siya. Ano sa lukid ba mag-agi siya? Kaya ano, drasiin mo, hugno ba o? Baan ko driver ka na. Dapat kalusot na itong sa kinanda, pwede naman kalusot na. Karoon na nga sila, makakala isa sa rescue. Ito mga sa kinanda, gaulat ito sa taas ba? Yan, pwede yan silang diretso na makalusot daw. Kalakalusot ng Kalusot gani. naman itong duwa. Yan. Harap ang orange to. Oh. Mga multicab. Oh. Parang ulo niya orange. Oh. Gabi ang mga landit. Kita mo daraan, mantikap. Hindi makaya na eh. Landit tayo noon. Hindi siya magkakalitan kay. Ay. Makabawi man lang. Wala, gid. Mo, Tara na. sinubok ng Hindi na pagkakataon. Ay, nakahali na naong kayan. Wait na lang biyad nila. Kwa pa to, laway ba to? Maghas na rin sila. Agiyan na kami. Paluapan na kung ano makaagi ba kami. Kumana na ida kayo naka-isturbo mo sa mga tao dito. Gusto ko na maglalaro. Ayun lang. Sa Manila ang ilang kambli. Si Edward mo na nga Gonzaga. Ganun yung si Edward. Ito, para guro kasakay gapon guro na sila ba o? Naglalakat na lang. Naog. Hindi naman kaya ya. Makataksa na ang ano eh. Sarili niya nga dump truck. Wala na siguro break. Ano naman? May break ah. Uy, ang ganina. Wala lang ipilsa. Di ko amuan na wala ka pilsa. Di puta. Ay, di mo kakuan. Dapat nga atras sa diriho. May break naman siya.
Builuhan niya ba? Biluhan. Hindi siya kasaka diri. Ano pa yan dito? Mas taas man dito. Tapos tubig-tubigon begitu rito. Labo gulo na sakyan dito ba o kay labo man sila pa. Wala, diskarte ganun driver ba? Oh, para ka mo da. Patras mo ko. Madasok. Sige. Atlas motor. Ay. Doon sudong dari mga Patrason ano nila. Terus saan lagi pa builuhan lagi? Biluhan. Atlas sa tundra si dakla ko dana. Pag ito ta bandas lang sa side. Terus siya, pag mabuilo lang lagi yung kinanglan na. Layo punta. Oh. Dura po gid. Lagi nakadahan lang. Kinakadahan lang pangil nila. Atlas nalawag siya sa motor tanan. Ako kaya nag-assume pag mag-atras na niya tanan na mabrikan niya. Ulo dagan. Nagkuhato ka. Hirap na. Ito ba daw? Ato yung kanang to. Stagit. Yan yung Rasa kaya. lang bandan. Rasa pa sulod-son. Sulod na lang. Hindi naman ipakwaon. Dara lang na siya tambay. Then maghulat-hulat ang kuan nila. Kapod nga dump truck kay bas para balhin na lang ang kargang iban, bawasan. Sira na. Yun. Sinang patong, gusto? Mato siya. Ulog ka, uy. Yan do. Gin patakilid ni man. Kablabak. Yung kami na, di sa atin. Ito naman yung sa kanalara dito. Ulog na ako. Sige, ragid. Ito. Ano ako? Ano? Gani. Wala na sa butangan. Wala na. Hindi ko ni butang man na yan. Kasi Lagi nakapanigurado. Nakakita ko na ako. Hindi ako kaya. Builo naman dapat na siya. Ragid mo sa kenan lang siya. Kaya ako. Business and accounting, arts and sciences, social work, engineering and information technology, nursing, criminology and forensic science, graduate study, technical, vocational, and livelihood programs. Enroll at NDMC, the first Notre Dame school in Asia. Bakit naman tinatapon ang basura sa kanal? Wala naman mas malapit na pwede magtapunan nito. Alam mo bang masama ang pagtapon ng basura kung saan-saan, lalo na sa kanal? Maaari damuo niya gid ka kalso. Maghulat na lang guro na ka kuan Ulat na ka mag. sa ka dump truck. Oh. ayon sa Republic Act 923 o kilala bilang the Ecological Ano, tatlo lang ang pasunod nila, di ba? process, mariing ipinagbabawal ang pagtapon ng basura sa pampublikong lugar gaya ng mga kalsada, sidewalk, kanal, parke at establishmento. Ang mahuhuling lumabag sa batas na ito ay maaaring pagbintangin ng higit 300 hanggang 1,000 Saka na ta? Kenan din. Dua pa? Tatlo gani. Tatlong. Ay, nako. Oh!
Hindi na siya kasaka yaman. Apat pa ganito. Triko na bumper. Tutulod ka. Gani pison. Ang piyat, yung gusto niya putang na patutan ng sige. Ano nang World Cup ginawa rin sa balik naman, no? Hindi na mo, no? Ay, lain. Ako ginakasakay ko sa upapay sa babaw ka mag-jeep. Daw karadlok naman siya, daw magtituya daw mag-action ka takilid ba? Driver, oh. Pero itong pag amo ng pulo Pag sa uwento ko, bay turbo lang. Ranger na lang siya, hindi ko sa bay turbo. Lain. Orange. Daran. isa ka pang ibawi ko tawag na 18. Maniod to na lang, pag abot ka na.